Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi everyone, welcome back to my channel. So today, birthday ng aking Princess Fiona. So I decided na bumili ng birthday cake para sa kanya. So itong birthday cake na to is specifically para sa dogs. So in-order namin siya sa Facebook and then dineliver sa bahay via Lalamove. So, papakita ko sa inyo yung nabili kong cake. So, yan. Bumili na rin kami ng party hats para kay Fiona at kay Jao. So, yung size na binili namin is yung maliit lang, which is 4 inches. And then, ito yung cake na nabili namin. May pangalan ni Fiona. And then, color pink. So, yan. Ipapakita ko sa inyo. So, ganyan yung itsura ng cake. And it smells so good. Siyempre, di ko naman pwedeng tikma kung masarap. Kasi pang dogs lang talaga siya. So, yan. Since we're from Imus, Cavite, sa Dasma namin nabili yung cake and in-order online. And nung birthday ko, meron ako nung happy birthday and happy birthday na parang plastic na sign. So, yun na lang yung ginamit namin dito. And then, nilagyan din namin siya ng candle. So, yan. Set up na natin yung cake. Yan. Yan yung natira dun sa birthday cake ko nung birthday ko last April, which is hindi ko naman nagamit yung happy birthday na yan and yung candle. So ginamit na lang namin dito sa cake ni Fiona. So yan, ang ganda, di ba? A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So yun, after namin mag-picture-picture, binigay na namin sa kanila yung cake. And yan, si Jao is so excited na dila-dilaan yung cake. Si Fiona medyo ayaw pa kasi nga medyo maarte. Kasi nasa ibabaw sila ng table. So, hindi siya masyadong komportable doon. So, ayun, ang ginawa namin is ibinaba namin sa floor. Pero si Jao, ayan, enjoy na enjoy sa pagdila dun sa icing ng cake. Nauna pa yung yung bisita sa pagkain ng cake kaysa dun sa mismong may birthday. So ayan, nilagay na namin sa floor and ayan, nag-start na rin dila-dilaan ni Fiona yung cake. And nagustuhan naman nila yung mismong cake. Hindi lang ako sure kung saan gawa ito, pero it's specifically for dogs daw. So, ginawa namin, kinutsara na lang namin kasi para makagat ni Fiona yung cake. So, yan, binibigyan namin siya ng piece by piece. And nagustuhan naman niya. Kinuha pa yung kutsara. Eto si Jao, talagang matakaw tong aso ko na ito. So, ayan, in-enjoy niyang maigi yung cake.
And actually, siya talaga yung halos makaubos nung kalahati nung cake. So, if you want to know kung saan bumibili ng birthday cakes for your dogs, for your pets, or for your cats, you could search in Facebook, Bella's Fur Treats. They are located at Avida Residences in Santa Catalina, Dasmariñas City, Cavite. So, if you want to order birthday cakes, pwede nyo silang makontak or mag-send kayo ng private message sa kanilang Facebook account. So, sa Facebook nila makikita nyo rin yung mga iba't ibang cakes na ginagawa nila. For the small round cake na 4 inches, it costs 200 pesos. Then, additional delivery fee, like sa amin, nag-add kami ng 140 para sa Lala Move na delivery fee. Meron din silang bone shape na fur cake or birthday cake na 350 pesos naman. So, ang size niya is 8.5 inches by 5 inches. So, yung mga cakes na ginagawa nila are made of chicken liver. Kaya naman gustong-gusto ng mga dogs. You may also find them on Instagram at bella.furtreats. So, dito makikita nyo rin yung mga ginawa na nilang mga birthday cakes and yung mga comments and testimonies ng mga previous clients nila, mga reviews, gano'n. So, yan. So, makikita nyo rin yung mga iba pang mga cakes na pwede nyong ipagawa. Siguro, I think pwede namang magpa-customize sa kanila kung anong gusto nyong itsura or laki ng cake na gusto nyong ipagawa. So, ayan, makikita nyo yung mga iba't ibang mga previous clients nila and yung mga dogs nila, cats, and yung mga birthday cakes na in-order sa kanila. Overall, happy ako dun sa cake na in-order ko sa Bella's Fur Treats. And yung mga dogs ko naman is sobrang nag-enjoy and happy sila dun sa lasa ng cake. And na-enjoy naman nila, nagustuhan nila. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up at i-share nyo na rin sa mga friends nyo. Also, please don't forget to subscribe and to click the bell para updated kayo sa mga susunod ko pang videos.